Hindi matatawaran ang naging tagumpay ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa loob pa lamang ng kanyang 100 araw sa panunungkulan. Sa larangan nga ng international relations at pagsisiguro ng foreign investment na ibandera ng Pangulo sa Indonesia, Singapore at Amerika ang Pilipinas. Bilyon-bilyong dolyar na pledge o pangako at direct investment ang naging bunga ng ilan pa lang na biyahe ni Pangulong Marcos. The first 100 days sa ulat na ito. Sa Indonesia ang pinakaunang destinasyon para sa pagpapalakas sa ugnayang panlabas ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa pakikipagpulong kay Indonesian President Joko Widodo, 4 na kasunduan ang ipresenta kina President Marcos at President Widodo, kabilang ang Action Plan 2022 hanggang 2027 para sa cultural cooperation, defense and security, at pagsusulong ng creative economy. These partnerships that we make with all our partners and allies and friends around the world will be of critical importance so that we remain stable as we grow out of the pandemic economy. Ipianukala naman ni President Widodo ang revitalization ng shipping routes, ang Ro-Ro shipping routes sa pagitan ng Bitong at Davao, at ang reopening ng Manado-Davao flight route. Tutulong din ang Indonesia sa pagpapabilis ng negosasyon sa delimitation o paglalagay ng boundary ng Continental Shelf Base sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. As is proper for the times that we face today, our discussions began as a recognition of the long relationship that the Philippines and Indonesia have had. So long that in 2 years' time, we are celebrating the 75th year of our diplomatic relations. Although our relations go much further than that, because we consider Indonesians not only a neighbor, not only a friend, but kin. Nakipagpulong din ng Pangulo sa business leaders sa Indonesia, kung saan aabot sa halos 8.5 billion US dollars ang halaga ng business deals na naiuwi ng punong ekotibo para sa 7,000 bagong trabaho sa Pilipinas. Sa nasabing halaga, pinakamalaki ang private-public partnerships para sa infrastruktura na abot sa 7 billion US dollars. Nasa mahigit 800 million US dollars naman ang naiuwing investments ni Pangulong Marcos sa industriya ng tela, damit, renewable energy, satellite gateway, wired global technology at agri-food, habang nasa mahigit 600 million US dollars para supply ng coal at fertilizer. Gagawin namin lahat ng inyong pamahalaan. Gagawin lahat ng ating cabinet, mga members of the cabinet. Gagawin natin lahat na itong mga sinimulaan dito sa una kong state visit ay maging makabuluhan at may itatapos natin hanggang maramdaman na ng pangkaraniwan na taong bayan ang investment na yan at mararamdaman kung gaano karami ang dinalang trabaho, gaano karami ang dinala na bagong kita na ibibigay para sa ating mga kababayan. Sa Singapore, na ikalawang state visit ni Pangulong Marcos, aabot sa mahigit 6.5 billion US dollars ang halaga ng naiuwing investment ng Pangulo, kung saan pinakamalaki rito ay nakatuon sa mga programa ng gobyerno para tugunan ang climate change gaya ng e-trikes at floating solar. Dumalo naman si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa magkahiwalay na bilateral meetings kasama sina Singapore President Halima Yacob at Prime Minister Lee Hsien Loong. Tampok sa kanyang paikipagpulong ang paglagda sa iba't ibang kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at Singapore. Nariyan ang investments para sa information technology, creation industry, marine renewable energy, water production, desalination,
electric boats at aquaculture. Tinatayang aabot sa 15,000 trabaho ang magbubukas para sa mga Pilipino dahil sa mga nasabing investment. Bukod dyan, inaprubahan din ng Singapore government ang hiring ng karagdagang 10,000 Filipino workers sa Singapore. Kabilang dito ang 5,000 aircraft technician, 3,000 healthcare workers, 1,000 skilled workers sa engineering industry, 500 workers sa education industry, at 300 workers sa IT sector. Bukod sa business agreements, lumagda rin ang Pilipinas sa iba't ibang kasunduan sa Indonesia at Singapore, hinggil sa pagpapatibay ng ugnayan ng dalawang bansa. I am proud to announce that we have signed and sealed a total of 10 letters of intent and 12 MOUs in the sectors of renewable energy, data centers, e-commerce, broadband technology, startups, government housing, and agriculture, and witnessed the signings of several letters of intent and MOUs from 22 Indonesian and Singaporean investors. These investments, if we put it all together, value $14.36 billion or 804.78 billion Philippine pesos. This will support our country's economic recovery efforts and create more jobs for Filipinos here in our country. Sa kabuuan, nagbunga ng $14.36 billion o katumbas ng 804.78 billion pesos ang state visit ng Pangulo sa Indonesia at Singapore na higit na makatutulong sa pagbangon ng ekonomiya at paglikha ng mas maraming trabaho para sa mga Pilipino. We will not stop until we can come back and say itong mga nasimula na MOU, itong nasimula na letters of intent ay nagkaroon na ng resulta. Isa sa prioridad sa pagbisita ng Pangulo sa Indonesia at Singapore ay ang kapakanan ng mga OFW. Nais ko po magpasalamat unang-una sa mahal naming Pangulo sa pagbibigay ng pagkakataon na makasama namin siya. Ito po ay sa magandang pagkakataon para marinig niyo rin po yung boses namin from Indonesia. Nitong nakaraang buwan, sa Estados Unidos naman nagtungo si Pangulong Marcos Jr. kasama ang kanyang economic managers at malalaking negosyante sa Pilipinas. Ang pangunahing layunin ay ang pagdalo niya sa 77th session ng United Nations General Assembly. Matapos nito ay nakipagpulong siya sa ilang world leaders, gaya ni United States President Joe Biden, Japan Prime Minister Fumio Kishida, French President Emmanuel Macron, dating United Kingdom Prime Minister Tony Blair at iba pa. The expressions of support of President Joe Biden and our friends here in the United States has been very positive. Nagkaroon din ng pagkakataon ang Pangulo na makausap ang mga negosyanteng nagpahayag ng interes na mamumuhunan sa Pilipinas. I made sure na magamit natin ang oras habang nandito tayo sa New York na makipagkita sa lahat ng maaari nating kausapin para nga hihiyakatin natin, sinasabi na mag-invest kayo sa Pilipinas. Karamihan sa kanila ay nasa Pilipinas na. But they want to expand their operations, they want to do more. Sa kabuuan, sabi ng Malacanang, halos $4 billion ang halaga ng nalikom na investment ng pagbisita ng Pangulo sa Estados Unidos. Patunay, ayon kay Pangulong Marcos, na bukas na ang Pilipinas para sa pagpasok ng mga negosyo at nais mamuhunan sa bansa. This is also the kind of activity that we were actively endorsing when we were in New York and talking to possible investors in companies who are already in the Philippines but would like to increase their investment. And this is exactly the kind of partnership that we need to encourage. Indeed, we are open for business. Kaya naman ang mga Pinoy sa ibayong dagat, masaya sa mga naging pagbisitang ito ng Pangulo. Kaya mahal na Pangulo, kami po, 10 ng aking pamilya, suportado po namin kayo, mahal po namin kayo. Marami po salamat, Pangulo. Marami po salamat.
Dito sa Estados Unidos nangyari ang ikatlong official visit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at tinitiyak ng Pangulo na sa mga pagbisitang gaya nito, ang pinaka makikinabang ay ang mga Pilipino. Alan Francisco, para sa Bayan, New York, USA.